Yo, what's up mga kasunggab? Ito nga pala ako ngayon, nag-vlog ngayon. So, pasensya na mga kaibigan, mga kasuporta dyan ng aking channel kasi unang-una sa lahat, nahulog yung yung cellphone ko. So, ngayon wala na akong cellphone kasi nawala. Kaya almost a week nang hindi kami nakakapag-vlog. Ngayon namang araw, I mean kahapon, sumunod is nag-crash ako sa motor. So ayan, ito yung resulta. Ah, may tawag nito, may galos. So pero wag kayong mag-alala mga kasunggab kasi tuloy pa rin ang vlog. Ito na nangyari, tutuloy ang vlog. Gagawa ng paraan para makapag-vlog. So update lang po yun mga kasunggab sa mga supporter ko dyan na ganito pa lang ko konting supporter. At least saludo po ako sa inyo kasi nag-stick kayo sa aking channel at syempre patuloy yung sinusuportan yung aming vlog. Kaya ayun, mas lalo kaming ginaganahan para gumawa ng mga vlog. So yun guys, yun lang po, update lang po yun sa aking channel for today. So sana po wag po kayong magsawang sumuporta. Always nyo pong panonoodin, then like, subscribe at share nyo na rin po para marami pang makaalam sa aming channel. Yun lang po guys, have a good day and God bless. Pagaling po muna ako.